Welcome back mga kalababong bisya, Davao ni Bay. So nata sa masangad din nga boss, Di ka takong na. di ka takunan phase 9C. So mo ni ang ni-order mga lods. So dito boss. Wala iro dire boss. Wala. So mo ni ang i-receive karon si Igo sa naman si Boss Geldo. Kuan, pag kumangkon ko niya. Po, imo yuan siya. Oo. So muna mga lods, 1 to 50 yung order. Ipakita lang na si mo angkol na pagmaman. Oo. Pila ni kunol boss? 1 to 50 na boss. 1 to 50. So pakingon lang ko si mo angkol, salamat po. Oo. Kaning bala iyahan eh. Nangarkila ra pud niya sa diri. Kila. Hala, ako yung kampiyon ni boss, palitin lang boss be. Testingan ako. Nasa mong 2,000 ah. So muna yung boss, mga lods. So kuhaan ka lang mga lods. November 13, November 13, 2022. So ito mga lods. Sa toolbox nga dako, sa large. Wala siya 20 inches, 10 ka lapad, cheese food ka mubo. So muna siya mga lods. 20, ana. 1 to 50. So, salamat kayo. Ngayon,